baguhan ka sa YouTube content creator at nagtataka ka kung bakit walang nanonood sa content mo kahit pinag-isipan mo naman ito o marahil o posibleng naranasan mo rin or nagawa mo rin tong tatlong bagay na ito na hindi tinuturo karamihan sa YouTube. At oo, ginawa ko rin ito nung nagsisimula pa lamang ako. Hindi rin ako sikat na YouTubers at hindi rin milyon yung views ko. Kita nyo naman sa aking channel ngayon. Pero isa akong content creator na naranasan ang 0 views. Yung tipong ikaw lang ang nanonood sa sarili mong video. Kaya kung baguhan ka na content creator dito sa YouTube, para sa'yo ang vlog na to. Hello guys, APPG Vlog, it's me Nelson. Sa gabing ito guys, no, tatalakayin natin kung bakit maraming content creator ang walang views kahit maganda naman ang kanilang mga content. So ito guys, hindi ito tinuturo ng diretso sa karamihan, and honest and realistic, pang baguhan talaga ito, at saka lastly, relatable sa lahat ng nagsisimula. So kung gusto mong panoorin tong video na ito, panoorin mo ito guys hanggang dulo. Ito guys, isa-isahin natin yung tatlong bagay na yun na hindi tinuturo kadalasan sa YouTube. So mistake number 1, kadalasan hindi tinuturo sa YouTube. Nagblog ka na para sa sarili mo, hindi para sa manonood mo. So most of the time guys, yung mga bagong content creator dito sa YouTube, ganito ang ginagawa. Hi guys, i-share ko lang yung my day ko. Yung iba din, hi guys, i-share ko lang ang day ko. Mga ganun ba? I-share ko lang yung my day ko. I-share ko lang yung ginagawa ko. Mga ganun na pan. Ito ang ulam namin guys. For today's video, ito yung ulam namin. Yan. Kung minsan nga, ito. Hi guys, pupunta kami sa ganito, ganyan. No? Reality check. Ang tanong guys, bakit panonoorin ka yung taong hindi ka kakilala? Siguro ang manunood lang sa'yo dyan, yung mga kamag-anak mo, kung babae ka na maganda, yung patay na patay sa'yo na nagka-crush sa'yo. Or minsan pa nga, gumagawa ka ng content mo, kahit i-share mo na nga sa messenger mo, sa mga kamag-anak mo, dahil may messenger kayo, hindi nga pinapansin. How much more guys, yung mga taong hindi ka kakilala, di ba? So, ito yung magandang halimbawa ito guys, para dumami yung views mo. Ito yung magandang tips. Yung sikreto ba na hindi itinuturo, yung pagkuhan ka ng title niya, yung parang maglagay ka ng dun sa vlog mo ay ganito. Dapat bawat video mo may isang tanong na sinasagot. Example, magbigay ako ng example. Pwede ba yung daily vlog? Pwede, no? Yung ganito, paano kaya ako mag-start mag-vlog kahit mahiyain ako? Yun, mas maganda pa. Pwede pa yun guys. So, natapos na natin yung mistake number 1. Dito naman tayo sa mistake number 2. Ginagaya mo ba ang mga sikat na YouTubers? Ikaw, mahilig ka bang manggaya sa mga sikat na YouTubers? Sa kanilang style ng pagbi-video editing, sa kanilang style ng pag-vlog, yung pananalita nila. Ang problema guys, ganito. Sila, kilala na sila. Tayo, hindi pa. Yun yung reality. Di ba? Sila guys, mayroon na silang ugat. Kung baga, yung puno ng nara, ugat-ugat na yan. Yung malalaking ugat. Tayo, wala pa tayong ugat. Ilaw pa lang. So, dapat, ang gawin natin, na beginners, ang tamang gawin ng beginners, no? Ang advantage natin na mga baguhan, simplehan lang natin at makatotoo. Yun yung gustong-gusto ng mga viewers. Maging makatotoo tayo, walang arte-arte, at may natutunan silang aral. Yan guys, no? Natapos na natin yung dalawa. Ang pangatlong mistake guys, no? Ito yung pinaka-importante. Takot kang maging boring, kaya wala kang sinasabi. So, karamihan sa mga content creator na baguhan sa YouTube ay ganito. Takot silang ma-judge. Then, takot silang magkamali. And lastly, tahimik sila sa camera. Pero ito ang tandaan, guys, no? Mas okay yung simple pero malinaw kaysa naman yung magulo
pero astig. Kaya ang pinaka-tricks diyan guys, no, kung nag-uumpisa ka pa lamang, mag-record ka kasama yung isa mong kaibigan, parang kinakausap mo lang. So guys, natutunan natin yung tatlong bagay na yon na kadalasan yun yung mistake sa mga baguhan na kagaya ko sa pag-YouTube. Ito guys, yung pinaka-challenge ngayon. Ito yung practical tutorial sa mga baguhan, no? Ano ito? Paano gumawa ng vlog na wala pa akong confidence. So, ang gagawin lang natin guys, no? Pagbaguhan, no? Step number 1 guys, isulat. Kumuha ka ng papel, ballpen, no? Isulat mo guys. So, i-find mo yung gaps, no? Napin mo yung gap kung ano yung gagawin mo. So, isulat mo ano ang problema ng viewers ko. Yun yung example number 1 or letter A. Ngayon, nakita mo yung problema ng viewers mo. Ngayon, pangalawa, ano din yung or ano yung maitutulong ko sa kanila. So, kagaya sa akin, as example, as a content creator dito sa YouTube, so, marami akong mga nagdaan na vlog. Ngayon, nag-ship ako. So, ang ginagawa ko ngayon guys, na findings ko yung gaps na ano kaya kung ito yung ituturo ko, YouTube tips. So, nagawa ko yon. So, step number 1 yon. Nakuha ko yung gusto ng viewers ko and then naibahagi ko sa kanila yung mga other tips paano yung gagawin, lalong-lalo na sa mga baguhan na content creator dito sa YouTube, ganun yon. And then step number 2, magkaroon ka lang ng isang idea at iisang video. So, walang halo na ibang topic doon sa isang idea mo, sa iisang video mo. Isa lang, mag-focus ka lang doon. And then, step number 3, i-upload mo ito kahit hindi perfect. Dahil itong in-upload mo, sa unang first 20 na video na in-upload mo, ito yung training mo, no? Iwag mong isipin na ito yung magba-viral. Kasi kailangan gradually na umaangat ka. Ito yung milestone mo. Baka mamaya nag-upload ka lang ng isang video, dalawang video, sana mag-viral. Huwag mong isipin na gano'n. Isipin mo lang, laruin mo lang, no? Yun lang yung may papayo ko sa inyo guys pagdating dyan sa practical tutorial tips. Ito yung nakaka-challenge guys as a content creator. Huwag kayong mawalan ng pag-asa. So, ayan guys, natapos natin yung tatlong mistake and then natapos din natin guys yung tatlong step, yung nakaka-challenge na tutorial. So ngayon guys, kung baguhan ka at pangarap mong maging content creator, huwag mo nang hintayin na maging handa ka. Simulan mo na ngayon kung nasaan ka, gamit na mayroon ka, at higit sa lahat guys, kung gusto mo yung mga vlog na ganito, na totoo at hindi plastikan, mag-subscribe ka dito. Kasi baguhan din ako, pero patuloy pa rin. Guys, i-shoutout ko pala yung mga malalakas dyan na supporters ko. Kilala nyo na kung sino kayo guys. Hindi ko na kayo maisa-isa. Salamat guys sa patuloy na pagsuporta kay APPG Vlog. Naway pagpalain kayo ng may kapal. At sa mga sumusunod na mga araw ay lahat ng mga ginagawa natin dito sa YouTube ay mayroon patutunguhan or mayroong katuturan guys, no? Hindi man tayo sikat kagaya ng iba dyan, pero at least nakakatulong tayo at wag nating isipin na mag-viral yung videos natin dahil darating yung panahon na kahit ayaw mong sisikat ay hindi mo mapipigilan kung yan yung ibibigay ng Panginoon na biyaya sa iyong buhay. So maraming salamat guys. Salamat sa panunood at more power to come in your life, mga supporters ko, and God bless you all. Bye bye guys.